Santa Lucia, ibay king nobli at makwaltang pamilya, king Siracusa, Italia, ketang banwang at gandalan 83. Maraming niyang mengulila king tata, at imana masakit siyang kalalagasan daya. Lela ng Lucia king relitas ng Santa Agata at inayat kay imana. At manibat kanito, king murang edad, ay naku ng Lucia, king iya makyasawa at idaming sarili na king dimun. Dapat, mapilit kay ni Mana, buri na pakyasawa na siyang Pastasyo, neto nga pagano. Tingyanin siya ipastasyo, at tinuwana kung bumetingari, na netong yang kasyad, dek de Lucia, at para parusande, ere at imot ang katawa na, at papas, kulyot de kong bako, ere pamuwi natinan, kaya ang giwara, dinukot de mato, tinukos ng gobernador. Dapat, yung subilang subayo ding matana. Katakaulyan, yung sundalo, tebak deking sundang at ilaban. Kaldal. Yung naman ng kuraldal, liyog niya king alang kapupusan na pamigalagolo ng katawan, gamat at bitis, king masayang tigpikan. Netong yung matong ritual at tradisyon ka rin sa Blumbalen ang malapit kayong kailugan, kaya king Pampanga. King amanong kuraldal niyog niya naman king amanong meni baktareng Espanyol, king amanong kurar. Yung buri na sabihan niti, pakayapan, uluan. Hatilan ka rin deboto at dayo agagawa kanitin ritual o kanitin kapag masusyan at wanda ing kapalgananda, niyaliwang pating katawan at mabilog katawan. Alangpok ng aterak at pulisak. Ang mga lakas, iba apulo siya, pera sa jet, yung damdaman mo pa yung debotong yung milagrosong paso. Di naliwang mo kapaldanan kaduan ba, manyawad lang anak, yung kalasawang etang kay anak. Yung naliwa, manyad lang grasa para kung karelang aldo pamidyedye, lalo na kung karelang obra. Di mayang aldo kang masusyan sa kuraldal, para kang apulo siya. Pag-umpisaya kinasayit, at mayayari at yasinding. Yung kuraldal kapag masusyan niya tayo, mong tula, kayan tabi na rin taong kaysa taong kaluguran, pamilya, at yung taong anim at aliwang alin. Dinti bale-bale pamo si dala at matula na kumberan ng taong layo at deboto ng patron, nung nuka rin mayayakit yung pamilya kalubos. Ding tao, maghanda ng dakal at pamangan. Patuning masagan ang kabiyayan at dakalagrasyo. Pagkaluping lino at yung malapatron king balen at karing tao. Yung kuraldal ng Apolusyo, kayog nenen kapag masusyan king fiesta rin at mangari. Nobena, misa, prosisyon, at tipanayin na rin deboto yung kuraldal. Para king malapatron na Apolusyo, mag-umpisaya kung siya manodena king 28 ng Disyembre. Asay ninyo nero yung kapiesta na, yung tao malibatan ka rin ang liwang balen, malapit king sasmon, at pati nating mga rayupang balen, yung guagwa, bakulor, tubaw, minalin, mabalakat, at dakal pang balen, mamunta na lasasmon king pisambahan ng Apolusyo, pantagunan da isang tamisa ang mag-umpisa king alauna na ning abak, ang ganang alas 10 ng abak. Sunod-sunod na yung misa. Kaya rin na yung itaw yung misa, itang alas 10 ng abak, iposisyon din yung imahe na, at idala din kayong bisitas na. May budsumulong posisyon sa rin kapal at tao, sa paking plaza ng sasman, at sadlang dalan papunta kayong bisitas. Bayo yamilog kayong bisitas yung imahe, tigtigan din yung banda 31, yung sasman, yung batalya, yung taong magumpisa na nagtonerak, lukso-lukso, papalakpak at kukulisak, di ba pulusya, pera sakit, pera silab. Kabukasan ni Pisto, akete yung ngabak, hanggang ang adet, yung yaman at magumpisa na ng kuradal, kabang yung ngayon ng apulusya magpainawa at kayong bisita.
Ding hermanas kaya bedeng talatay mamantala paring bale-bale ng bawat barangay para kuralbal. Ding babay masulod bulaklatin at mas siglang himalan at kupya malibutan ding bale at teterak time tabe dala di banda at ding talatay para manulit at manyawat pero. Ding hermanidad kaya beda ding talatay at nisibale, terakla at paspas sa lababo ding karenang panyo at tera. Dening tera reti, alikum da, ding hermanidad, makaparitil na yung gastusan para hingawasan ng kasen ang magaganap ng denging adet ng Enero. Kaya rin yung prosesyon ng alas 6 ng Deni, maganap ng Santa Misa, tingdalan, gulot ng bisitas ng Apulisya, ng nukaril na kalataw at deboto, at isimba at manay ang bendisyon na ng obispo, ang menibatan sa siyudad San Fernando, kayantabe na mapilan pang pari. Bayo na ibing basbas ng obispo at sobrang pari, sila bandala din na tiko na papel kung lupa rin makasulat na din kayadwanan. Kaya rin ang iting seremonya, ibiyane ang bendisyon ng obispo. Bayo mayari ng ganito, ikasabing kanta ng Apulisya at pwede ng Disyembre na ating Enero, pagyawa ng kahit ko Alejandro Maisip bilang resepsyonan o pangunin ito. Kaya rin ng bendisyon, ding bandot ng tayuno, itiktik ng batalyon, sinyalit ipisaning koraldal, matwat anak, babae planat, makpaltat kalulu, isa sa metong lasing serap at kulisa, simbolo ng pangkakalugod at panipante-pante. Singdiboso alang pasihan ng serap, kaya rin ng banado, yung banda Bendayuro, Siksigan Ganema, ng Aksandang Labi-Labi, mabagal niyang sisigan, yung tao sa Bela, apat dala rin sa relang ding aliw ang deboto pa nagdadala ng badalang panyo, para sinasabla dumili pa rin at ang taong sahib pares ng alikot tunggal at minamayan ng Apulisya at Virgen Maria. Ingaliwa din mismong anak do, ipanikdalas ng tablado para mumas ng mayan ng pasod, nutso, palakpak, terak at kulisak alang tuknang. Di ba Apulisya, pera sakit?